Sila na nag-uusap. Oh, shoutout sa mga clippers, sa mga coders, sa mga watchers, sa mga viewers, Oo, mga nanonood sa mga dyan. casters na nanonood sa atin ngayon. Oo, di ba? Yung mga live na manood ng mga games. Iyan. And dito naman, speak about live na tayo dito sa Malaysia para sa ikalawang draft ng serye na to. 1-0 na po ang score ng Uy, wow. DFYG laban sa Nightmare Esports. Sa mga magtatanong, uunahan ko na kayo paano makikita yung score. Pag tinignan nyo yung mga pangalan nila sa taas yan, may kidlat dyan. Okay? Yan. Kapag may kulay, score yan. Ayos ba yun? Saan? Ayan. Yung sa DFYG, yan. Tingin kayo dyan. Oo. Samahan natin si Chantel. Nakita ko na kasi ang dami parang kidlat eh. Sama Yung DFYG na may logo. Ayan. Di ba may nakikita kayong ban, may timer. siya na nagturo. Sa kaliwat kanan, may NM tsaka DFYG. Sa Oo. taas, nandun yung Yan, kidlat. Kidlat. Ayan, shoutout sa mga Ayan. Potterheads pala dyan. Shoutout kay Kidlat pa din pala. Ito na, shoutout din kay Hayabusa. Wow, a lot of respect with the Eve. So, binan si Eve dito and Hilda. Yeah. For Coach Azon and Exxon and for whole Nightmare Esports. Yeah, open pa rin yung Matilda however. So, baka kunin pa rin nila kasi they might set up for the alpha. Pero pwede rin namang ibigay nila yung problema na yung pag-pick up na Matilda sa side dito ng DFYG, no? Kasi baka mamaya nabasa ni Coach Exxon na di sila masyado nagpa-prior ni Matilda, so pwede nating unahin yung XP muna. So maybe something like a full views para manakaw yung hero dito ni KLBJ. And then kapag libre pa rin yung Matilda mamaya, they could set up for Matilda and Alpha. Pero hindi, ka-lead pa rin talaga for Nightmare. Oh, ang taas ng prioritization nila dito sa Khalid kasi ganito din yung nangyari kanina nung game number 1 or match. Yeah, game number 1 for this match. So earlier, full views ang ibinigay for KLVJ. Could be another or pwedeng staple hero na to ni KLVJ for this match eh. Kasi sobrang ganda ng positioning niya kanina or actually Suyu is open. Suyu, Alpha, Freya kaya, boss? or Freya. Oo nga no. Oo, ano nila, specialty nila yan eh. Bakit hindi? Sabi ni KLBJ, pag ako nagalit, hahampasin ko yung mga toro nyo. Pwede niyang ubus-ubusin yung yung mga energy shields. Lalo yung sa RG ngayon, di ba? May dagdag energy shields lahat ng tore. Oo, hanggang dulo. Ang sarap mag-Bruno, ang sarap mag-Freya kasi talagang talagang sagad-sagad yung plato, yung shield, yung energy shield na makukuha nyo. Pero syempre, 2 picks dito ng DFYG. Uy, ayan na, nilabas yung Vexana. Nilabas yung Vexana ni Iwan. Oh, kasi guys, sa mga hindi nakakaalam, parang yung safest picks for Iwan or mataas ang chance na itong kinukuha, it's either Eve or Vexana. Yeah. So, binan si Eve, let's prioritize Vexana. So, it makes perfect sense for DFYG. Siguro sanay siya dito sa mga sa mga mages na yung nasa malayo yung kalaban, nasa aabangan, parang ipe-predict niya kung saan manggagaling. So, another hero could be Aurora if in case iban lahat ng mga hero dito ni DFYG. But anyway, for Nightmare Esports, pwede pa ulit nga sila mag-Matilda and Alpha, same with game number 1. Kasi ngayon wala na yung problema ng Eve, yung RWM talaga sakit sa ulo niyan kapag ikaw yung Alpha. Kasi again, lahat ng Spear of Alpha mo, laging palabas. Yung para sisiguraduhin mo na makakatakbo ka mula doon sa ultimate ng Eve. But instead of the Matilda, they go for the Cho. Okay, so pick off ang hinaharap nila dito. Ang kinagandahan doon sa Cho and Khalid is very flexible silang dalawa. Pwedeng magpalit ng role, pwedeng mamaya kapag, let's say, nag-assassin dito yung DFYG, pwedeng ilagay sa roam yung Khalid just to disrupt the early game ng DFYG. Tsaka parang pwede nga dito may ginagawa ng iba, diba? Pag may choke tsaka Khalid, yung rotation nilang umpisa pa lang, hindi mo na magle-lane yung XP lane. Diretso na sa purple buff. Diretso sa para first blood, tas agaw buff. diretso sa gubat, no? Tingnan natin kung ano yung gagawin na kasi Suyu yung dito for DFYG. Yeah. Last game, pinili nila yung Nolan in this specific slot. Honestly, it's still the same draft from DFYG. Yung Eve lang talaga yung nawala dito dahil binan ng Nightmare Esports. Pero now they go for the Suyu. And ang kinagandahan dito is even if masipa ka, as long as naka-immortal form, mas makunat yung Suyu because of the damage reduction. So, ang kailangan na siguro tanggalin dito ng DFYG is yung mga siguro yung mga bad matchup sa gold lane. Pero especially if magbo-Bruno sila. But they instead banned out the Faramis. Interesting yung Faramis ban for DFYG. Ano kayang mga naiisip nilang kukuhanin ng Nightmare Esports kaya binan nila yung... Well, to be fair, kasi melee heroes yung 3.
So pag nakaparamis ka pa, Bagay. may extend lang yung teamfight, poke lang ng Oo. poke. Ano din yan eh, nakaka-bad trip din yan kapag may kasamang alpha, yung nagne-netherrealm, tapos di mo mapatay yung alpha. Lalo pa pwedeng hindi na pala pwede mag-Matilda kasi may chow na. Pero yun nga, yung added sustain na meron dito si Alpha, especially under the Netherrealm, magiging problema yan, lalo kay Suyu. Kasi si Suyu gusto niya, yun nga, yung nakakapag-poke ka. Pero Yes. syempre, gusto mo rin naman napapatay mo yung target. Oo. Kasi at the end of the day, kung poke lang, yung third skill mo Mahirap na pa gagamitin din. mo, mahirap pa din. Kasi Sayang. especially yung mga kalaban mo, super high sustain, like naka-lead, yung Alpha, bumabalik lang yung kanilang mga HP. So, kailangan matakas din ng DFYG rito yung trabaho. Especially with the skirmishes that they will take. And Valentina, yung tinanggal nila dito. Not gonna lie, parang ganda nung Vexana. Nung Aurora for the side of Nightmare Esports kasi yung pangpigil nila laban sa Povius tsaka Suyu, and there's also that burst damage na pang follow up after the kick. Oh, tsaka parang pwede siyang pang poke against yung Bruno if ever. Kasi diba mabilis yung cooldown ng first skill ng Aurora. Tapos ang sakit ng damage pag meron ng at least, let's say, 2 items, 3 items. Yeah. Parang pag paulit-ulit kang tatamaan, mapapaalis ka sa position mo. And I like what I'm seeing here for Coach Sasa. Okay, sige, nilimit nyo yung heroes for Pishu. Kinuha namin agad. So, ililimit naman namin yung heroes para dito sa mage ng Nightmare Esports. But they banned out Tigreal para dito sa ating game. Sobrang magkaiba sila ng very Kaya nga specific yung binaban nila sa isa't isa. May Jawhead kaya tong DFYG. Parang nagagandaan ako sa Jawhead Kasi ang kailangan nilang nila dito is yung added catch and yeah. also a hero that can be good against the Cho. So they still go with the Bruno. Again, very similar draft to Signature niya talaga yan. game number 1. Talagang ang gusto lang naman mangyari ni Long dito is basagin yung mga tore ng Nightmare Esports. Kasi at the end of the day, tore ang kalaban nila. Oh, tsaka yung criticals kasi. Yung criticals ng Bruno kaya sobrang bilis mag-push. Kanina nga yung damage na against yung Valentina. Ang sakit na agad, parang 3 hits lang. So, tinan natin for Nightmare Esports. Pretty much, medyo alam na natin kung sa magro-rotate yung 3 heroes na na-pick nila. Ang mapapaisip ka dito, ano kaya yung kanilang mid? Okay. Inulit nila yung Bea kasi this time around, meron silang lockdown talaga, meron silang kick na pwede manggaling dito kay Cho. Pero yung jungler kasi ngayon mas makunat So, I mean, finally, Ayun Aurora. na At least, yung compared to sa game number 1, nandiyan na yung burst damage at may CC na. Not the hero, yung crowd control mula dito kay Cho. Pero I think for DFYG, it doesn't change a thing. Kasi ngayon, mas makunat yung jungler nila. Mas matapang actually na manggulo sa gubat ng kalaban. So, roam na lang yung kulo dito ng DFYG. They could still just go for the Kaja, honestly, against the Cho. Ang kinaganda lang sa Cho kasi mas okay siya panlaban versus the Kaja. Kasi may pang check push ka. Grabe pati pang poke, tsaka yung Shunpo. Malaking Yung bagay Shunpo. yung Shunpo dito against even yung Vexana Yeah. sa Deadly Grasp. So, pinag-uusapan nila nga maigi kung ano ang kukuhanin. Makita ng Jawhead honestly. Jawhead, Lolita. It's Jawhead Vexana too, na parang pag nahuli nila, okay, Hylos. They go for Hylos. I actually like this. It's a Hylos. Hylos with the Vexana. Ang kalaban nila dito is yung Cho Aurora. Honestly, it's quite a decent lane for the Vexana. Kasi never siyang maaabot dito ng Aurora, especially with the Hylos in front. Kaya nilang bulihin yung Hylos, pero ang kalakasan nila dito is around turtle fights kasi yung pang-zone nila, yung Glorious Pathway versus an Alpha, it acts the same way as the real world manipulation. Kapag ginamit sa'yo yan nung Hylos, ibabato sa'yo yan. Yung diretso talaga, yung papunta sa'yo. Tapos, pag nakita mo yung kabayo na naglalakad na ron, syempre magbabaka na kagad kasi ang kasunod nun, follow-up mula dito kay Vexana. Kapag pinanindigan mo yung pwesto mo, babagsakan ka ng Lord, kakamayin ka, so mapapa-Spear of Alpha ka talaga palabas. Tsaka parang ilalatag mo lang lahat ng mga skills mo if ever, tas yung Hylos nandun lang. Hahabulin ka lang, tas Revitalize lang. Revitalize lang, tas magpupoke lang yung follow-up damage lang yung iba. Ang crucial din dito, ang crucial naman with the combo of Hylos and even Vexana is dapat lagi mapatama ni Juan yung kanyang Deadly Grasp. Kasi kung hindi, siya yung magiging delikado against the players of Nightmare Esports. Again, best of 3 ang ating laban. Lamang ngayon DFYG para sa ating series score. So, tinan natin kung may extend ba to
ng Nightmare Esports, but so far una na makakapag-rotate or una na makakakuha ng jungle si Zed against too easy for Lexi. Bilis talaga mag-clear ng ng Suyo. Honestly, hindi nakakatuwa yung clear speed niya. Especially with the talents na kinuha niya rito. He went for the Swift. Typically nakikita natin yung thrill or yung penetration, rupture. Pero he went for the Swift kasi mas, ang kailangan nila dito is mabilis makalabas, honestly, si Zed jungle. Dahil yung trio mid nila ay sobrang potent. And already rotating towards the top lane, dalawang jungler nakita, nakuha ni too easy for Lexi, I think yung crab. Oh, okay, so parang medyo pantay ngayon kasi kanina medyo naiiwan si too easy for Lexi in terms of jungling para dun sa kanilang rotation. Ito yung mga medyo mahirap for Nightmare Esports also is kung Aurora ka kasi, tas nakita na wala ka ng passive, parang ditikitan ka talaga ng high loss. So as much as possible, dapat more on the safer route yung kanya maging positioning in terms of poking the players of DFYG. So, mas malamig na simula for both teams kasi kanina talaga nagbabalagbagan sila. Kaka-umpisa pala nung game natin. Kumbaga, parang yung kanina, hindi mukhang game 1 mukhang game 4 Kala mo din nga, grand finals Kaya nga Teamfight kung teamfight kanina. So ngayon parang nag-aabangan lang yung mga players. Importante dun sa may turtle na magkaroon muna ng level 4 for E1. So is already at level 4. Si Jasmine dito, hindi na sila nag-rotate in a way na parang doon sa XP magpapa-level 4. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Okay na ko ni Alpha. Yung pagong dito para sa Nightmare Esports. And mamamatay skill VJ, especially with the Spear of Alpha and the ultimate coming out from Sosol on the Aurora. Dinalay ni Zed yung sarili niya kasi gusto niyang kumontest ng Turtle. Unfortunately, hindi nila nakuha yon. So, DFYG, compared to game number 1, sila ngayon yung playing from behind. Parang na-aurahan sila this time around kasi kinina even on game number 1, nahihirapan sila i-burst si KelVJ. Pero ngayon, probably yung call ng Nightmare Esports, kung sino nasa harap, pwede na natin bigyan agad. Parang -1 pa rin sa teamfight kasi una talaga yung mga yan. And even top lane, silong yata magiging target. Pero nandito mga players ng DFYG for the backup. So aalis ngayon ang mga players ng Nightmare Esports, but you have to take note, 1.2k gold need para sa kanila. E1 flicker out at kamunti ka na nga. So nice flicker out para sa kanya. But for Nightmare Esports, ang ganda ng aggression na pinapakita nila. Yeah, sobrang laki nung river control dito ng Nightmare Esports. Kailangan protektahan din kasi nung high-low si Pishu, yung lane nung Bruno. And ang problema, hindi na siya nakabalik ng mid kasi nahaharangan siya ng Nightmare Esports. Kanina pa nila control itong left side river na to. And that means limited movements from the side of DFYG. Gantong-ganto yung ginawa kasi kanina sa kanila ng DFYG nung nakakadya si Pishu, yung laging naka-advance doon sa kalaban. Ngayon, Nightmare Esports, parang taste of your own medicine yung kanilang strategy ngayon against DFYG. Kaya naman 1k gold lead para dito sa ating game. But for long, makikita natin meron ng Haas close, pero top lane yata ang gustong kuhanin dito ng Nightmare. Bumasag, raging Sasor, grabe na kagad yung Oper dito, and the kick is gonna be there, na-purify naman, pero the damage was still ready for the side of Nightmare Esports, and mamamatay dito si Long. Na-clear na nila yung gold lane. Maybe mid lane naman ang susunod dito para sa Nightmare Esports. Siguro, for DFYG, mamaya pag fa-farmin muna nila si Zed, probably take a different lane habang naka-forma na possession yung ibang mga players. Pero ito na naman, kita natin para sa mga players ng Nightmare Esports, 5 silang pupwesto dito sa pagong. Si Zed makakabili ng Hunter Strike, pero Jasmine naka-ready para dun sa kanyang iso-zone. Pero too easy for Lexi, makakakuha ng pagong. KelVJ sa likuran, he used the vengeance, pero naipit siya sa tatlong heroes ng Nightmare Esports, and the burst was there. And that's a Phobius going down for the side of DFYG. Nawawala na sila ng momentum dito, Chantel. 2k gold lead na ang hawak dito ng Nightmare Esports. Nakaka-push naman si Long doon sa top lane, pero hindi pa naman to pinoproblema masyado ng Nightmare Esports kasi nga may mga energy shields pa. Sige, kuha ka na ng gold dyan, pero may makukuha din naman dito yung Beatrix kasi nga iniwan na rin naman ni Bea yung top lane, and si Alpha na yung sasalo ng next wave. Alam mo yung kinagandahan siguro for Nightmare Esports ngayon given the situation kasi naging aggressive sila, yes. Tapos ang nagiging struggle for their kalaban is walang trade. Paano their kalaban? Ng kanilang kalaban. Walang trade tuloy. Walang trade. Oo, kailangan nila na thread, kailangan na pag-usapan. Oo, pwede. Tama. Oo, kasi kung ano magiging trade. Kailangan mag-reconvene. Sabi nila, ano bang gagawin natin dito? Pero speaking of magagawin, nandito na nga ang DFYG sa may top lane. Nakasalubong nila dito si Jasmine, na-conceal from the show.
Pero nakaharang din naman dito yung Phobius ultimate. Ginamit na nga ni Aurora poking. KLBJ, Zed nag-attempt. Pasok dito pero Immortal Form. May kick ba? Meron siya kick and flicker pero hindi niya nagamit. And KLBJ with the lockdown onto the Cho, they're able to take him out. Pero may kasama namang damage dito mula kay Beatrix. And that's 2 kills going to the side of Nightmare Esports. Mid lane tower naman yung kasunod. Nakakuha naman ng tower dito si Long sa top lane. Pero sunod-sunod lang yung pagpe-pressure dito ng Nightmare. Oo, parang totoo yata ang ating hinuha kanina dahil ang napakaganda na nangyari ngayon for Nightmare Esports. We really have to commend yung mga pajabomba dito ni Kami. So talagang naramdaman yung damage against 2 players and we have to commend yung pag-stay long ni Jazbin kanina kasi siya yung winashing-washing ni Zed. And because of that, nagkaroon ng space yung players ng Nightmare Esports na, okay, nandiyan pala mga players ng DFYG. Pwede ilaban. By the way, yun ang official term ng second skill ni Tuyu. Washing. Kasi kahit sa RG ganyan ang tawag po, Pishu, masisipa ba siya ni Jasmine dito? Pero Eternal Guard, nilabas na nga mula dito kay E1, pero nakapasok pa rin naman si KLBJ. Siya na naman ang humarang dito kay Cho. Bennett's Rage, ginamit na ni Kami, walang tinamaan. Pero si Long, nakikipaglaban dito kay Khalid. Nawala yung bola. Naiiwan yung bola. At sinipa yung bola. Kaya alis muna ang players dito, or specifically Oper. Grabe no, Turtle, pero kitang-kita mo ang talagang parang magpa-5-man yung dalawang teams natin. So we have Oper on the vision and even social kami nandun si Long sa may bandang gitna sa yung gusto yung show. Magkakasalubungan na sila. Nakuha pa rin. Ito easy for Lexi. Yung pagong with the Spear of the Alpha. KLBJ naiwan na naman sa likuran. Pero si Iwan dito hinahabol ni Oper. Mamamatay na si KLBJ. And Pikachu, he was not able to save the Phobius. And DFYG, again, they lose on the neutral objective. Alam mo, parang nagiging ngayon, nagiging struggle for DFYG. Wala pa silang shredder talaga. Kasi makukuha na mga players ng Nightmare Esports. Kasi KLBJ, okay, siya lang yung namatay sa teamfight na yun, yes. Pero ang pinaka-explanation kasi doon is, siya yung magbibigay ng space doon sa kanyang mga kakampi na makapag-free hit. Kaso kasi, meron kang Khalid, meron kang Alpha, meron kang Jasmine Cho. Wait lang. May teamfight yata. Sol, makakapag-flicker out naman pero Glorious Pathway nagamit na kick as well from Jasmine pero flicker out na rin yung Cho dahil siya ay napakababa ng HP. So cancel lang yung gusto mangyari dito ng Nightmare Esports and DFYG. Look at Zed. Naghahanap siya ng farm dito sa kabilang part ng mapa. Nakasalubin niya sa Oper dito. Winashing yung Khalid. Hinahabol nila. Alam nila na galing sa taas yung Nightmare. Pero kulang pa naman yung damage niya dito. And to make things simple, yung gusto kong sabihin kanina is yung sinabi ni Midnight na medyo kulang pa sa damage yung DFYG kasi hindi pa nila ngayon ma-burst or ma-take down ng even ng Jasmine. Kailangan naman 2, 3 ultimate para makasecure ng kill against him. Kaya nagsastruggle sila dito to stay long doon sa may team fight. So 6-2 ang ating score. DFYG ngayon 5.7k lang pala si Kuya Long. Talagang malaki ang malaki talaga. Mahaba ang kalamangan. Mahaba pa ang kanyang tatahakin para marating ang yaman dito ni Beatrix. 1.5k ang lamang ni Kami. Pero sa may mid lane, actually honestly may damage yung DFYG. Ang problema nila dito is yung sustain ng Nightmare Esports. Pero picture dito, hinabol na nila. Hinabol na nila dito ng Nightmare Esports. Pero si Jasmine nag-engage. May pasal likuran. Si Iwan naman yung target niya dito. Pero si Pikachu, hinahabol niya naman yung Cho. Long with the balls dito. Tatamaan niya si Jasmine. Pero hindi pa rin mamamatay. Yung Cho and the Alpha with the spear on to Pikachu and Long. And nasipa na naman ni Jasmine dito. Yung Vexana. Pero si KLBJ, naiwan sa likuran. 2 for 2 naging trade. DFYG, they lost KLVJ and Pikachu. Pero sa side ng Nightmare Esports, Mage and Rome yung nawala. Parang dito, walang taga-vision pa yung side ng Nightmare Esports. Kaya din pinipilit ng side ng DFYG. Napakatakas ng Raging Sandstorm. At si yung nakakatakas pa rin. Pero Long is gonna be down. So ang ganda na pagbawi. Nagkapalitan ngayon ng mga kills for both of our teams. Pero si Zed nakabang doon sa Maynard. Pero si Too Easy for Lexi na Rometri laban kay Zed ang makakakuha. Wala rin kasi siyang retry nung time na yun. Nagamit na. Sabi niya, tatry ko lang. Try lang naman, wala namang masama. Try and try. Until you succeed. Until you succeed. Huwag kang mamamatay. Succeed lang. Madami pa tayong pangarap, guys. Kapit lang. And grabe yung pangarap ni Oper kanina, yung Raging Sandstorm tinamaan. Yung dalawa sa likuran. Makikita natin yung team fight na yun ulit. We watch the replay. We watch the replay.
Watch the replay, Bobby, ha. Ayan, oh. Ayan. Ayan, tinamaan dito si Sosol. Pero may passive kasi. May Kaya pride tumagal of si ice, Kel. eh. Oo, tumagal si Kel dyan eh. Oo, nagtagal siya sa may bandang likuran. Although, ano naman, successful naman yung attempt dito ng DFYG. Yung spear talaga dito kay Too Easy for Lexi, napigilan yung Bruno, tsaka yung Hylos. And si Jasmine talagang, yung panggugulo ni Jasmine. Alam mo, minsan kahit yung sipa niya, kahit wala sila mapatay, okay lang eh. Panggugulo lang din yung sa likuran. Kasi yung Beatrix, kaya niya na lahat. Full picture dito, tinamaan ang kick mula kay Jasmine. Hindi enough yung Revitalize to save himself. And ngayon, Nightmare Esports, nagmamarcha sila papunta sa base ng DFYG kasama ang Lord sa bottom lane. Oh, hindi na to replay guys ha. Nakabalik na tayo sa totoong mga pangyayari. We watch the game. Oh, now we watch the game after the replay. The ball game. Back to the ball game. Bottom lane, meron tayong Lord. Para dito sa side ng Nightmare Esports, may sira din yung Torres sa gitna. So 10-5 yung score, 6.6k goal lead for Nightmare by the way. Again, for DFYG dito, nandun na yung kanilang damage, nararamdaman na natin. Pero grabe nga mang zone si Jasmine. Even Too Easy for Lexi. To be exact, sobrang kunat ng mga players ng Nightmare Esports na hindi sila nakikill instantly. Kaya ang zinozone ni Jasmine is si Iwan kasi siya yung pinakapanggagalingan ng burst. Oo. Pero pagka hindi siya nakalatag, pag hindi niya na-psycho yung sabihin na nating dalawa, tatlong player, yung Deadly Grasp, tsaka sila umaangat. Oo, wala kasi yung follow-up. Kumbaga parang may damage naman si Long, may damage si Zed. Kaso hindi nila ma-hold and also yung HP-based damage ni Iwan nawawala. So parang hindi nag-exist honestly yung Vexana sa mga teamfight. Kasi si Jasmine lang yung sumasalo. Siya lang nakakaramdam na may Vexana sa game. Si Kami, ang sarap nung buhay kasi ang ginagawa niya lang Tumbling bigla. Tatambling, tapos babaril-baril, nagtitricks, magbabato ng Bennett's Rage. Tapos hindi rin naman siya abot kasi isang kasalang ng Glorious Pathway. Kumbaga, si Zed dito, kailangan malupit yung angle na panggagalingan niya para mahuli niya yung Beatrix. Pero even then, ang tanong kasi dito is enough ba yung damage nila para mapatay yung Beatrix? Kasi kapag hindi, kaya ka rin barilin yan eh. Oo. Kanina nga laban kay Pisho, di ba parang ilang hits lang, lalo na pag rumaratat talaga. Oo. Yung ratatat. Hindi na rumaratat eh. Ratatouille eh. Oo, rumaratat na talaga si Kami. So, for DFYG, struggle dito sino unahin pa rin sa teamfight because definitely Jasmine is always in front. Yeah. Kagaya na ginagawa na yan. Jasmine? Si Sipa ba yata? Si Sipa ba? Yan ang tanong. Hindi, nag-out na lang siya. Actually, na-cancel ata yung Sipa. Pero over with the Raging Sandstorm. Glorious Pathway ginamit dito ng Pichu para isa rin entrance pero Spirit of Alpha. Mula sa likuran, tinamaan dito si Zen pa rin na rin si Pichu. Pero makamatay yung Suyu for the side of DFYG. KLBJ doing his best to zone out the heroes here of Nightmare Esports. Pero the Alpha finishes the job. Hindi tatama dito yung Kamehameha Wave ni Kami. Kami wave. Kami Wave. Ang dami ata nun. Kamehameha. Oo, ang dami na. And ang dami na rin nahawakan dito ni Kami now at 505. At meron pang Lord na bit-bit ang side ng Nightmare Esports. So, buhay naman si Iwan, Zed, and even KLVJ. Pero parang pwede yatang diretso dito sa may gitna dahil mazonat pa. Yung si Pichu, ginamit ng Glorious Pathway at unti-unting mawawala yung buhay niya. Pero makakatakas pa rin. Nag-flicker pa si Jasmine! Grabe naman yung kick ni Jasmine dito. From the kick to the knock-up. Actually, from the knock-up to the kick onto the Vexana. 2 heroes down already for the side of DFYG. May Lord pang poproblemahin ang DFYG dito. Pero Nightmare Esports, gusto nila umabot ng Game 3. Spear of the Alpha onto the backside with the crown. Para dito kay Oper. And that is it. We force the game number 3. Nung sinabi natin na ang wildcard is Tournament of Death, itong patunay dahil na-extend ng Nightmare Esports laban sa DFYG. And it was a very convincing win. Dahil nagalit. Parang nagalit si Kuya Jasmine. At nakakita tayo ng mga malupitang moves on that last moment. Pumatay, nag-flicker. Nag-flicker, pumatay. Tapos after nun, sumipa pa. Sabi niya, hindi ako pwedeng parang mga namamasada yan. Hindi pwedeng bumalik na walang sakay pabalik. Oo, ano yan, yung boundary nila dapat may sulit. Grabe. Grabe yung dito pinakita ni Jasmine. And ang masasabi ko na lang talaga, may dalawang sigurado rito na talagang developing ang ating region. Yan ang una sa lahat. At pangalawa, iba ang kapangyarihan ni Chantel. Kakasabi ko lang kanina na parang nararamdaman ko na mag-game number 3. Nag-game number 3 talaga. Happy birthday, MLBB! so, nakakuha yung mga stickers na yan. But yeah, anyway, it was a very, very nice game
for both. Sobrang nagkakaroon tayo ng discoveries for both Nightmare Esports and even for the DFYG. Kasi in all honesty, after ng game number 1, akala ko it is DFYG na mananalo dito sa series natin. But with the performance of Nightmare Esports, hindi ko na alam kung sino mananalo sa game na to. Kaya nga parang kahit sino na kasi nakita din ng Nightmare Esports kung ano yung weakness nung draft nila nung game number 1. Again, naging sobrang matindi reliant. Ngayon, sabi ni Jasmine, sige coach, bawi ako. Ako bahala game number 2. And siya talaga yung nagpakitang gilas doon, yung kanyang mga kicks, yung kanyang pang zone. Even with, KelVJ doing his best na zinazonat niya rito yung Alpha, yung Aurora, yung backline din naman kasi ng DFYG hindi rin makasunod kasi laging ginugulo ni Jasmine yung Vexana. Again, parang hindi nga nag-exist talaga yung Vexana. Parang hindi nakalaro si doon. Kasi MVP kanina, di ba, yung Eva, parang very different. Kung ako si Iwan ng time na yun, siguro, I can't take this anymore. Parang lahat ng skills niya napunta na lang kay Jasmine, yung Deadly Grass, even yung second skill niya, dahil nga laging nasa kanya. Yeah. Saka sobrang importante na itong item progression niya. Yung meron siyang Athena's Antikiras. Pinagsasama ko. Nandiyan kasi si Athena eh. Oo nga pala. Yung Antikiras pati yung Silence Robe. So meron siyang pang mitigate ng damage. Mula dito kay Phobius, kay Suyu at pati kay Bruno. Actually, 3 heroes yung negated yung kanilang physical damage. Kasi ang laki nung nababawas kapag tinatamaan dito si Jasmine ng mga physical skills. Pero also yung Silence Robe, syempre, laban-laban niya rito kay Vexana. And then, nirekta niya ng Immortality. Kasi hindi niya naman kailangan hindi niya kailangan i-sustain yung magic damage. Ang kailangan niya rito is yung reset factor. Yung pag nabuhay siya, hindi siya patirin nila Iwan. Tsaka masasabi mo talaga na zone si Iwan kasi 8.6k versus 5.8k. Ni Sosol dito na 8.6k. So, normally kasi in a game we're in, parang hindi na zone yung mage, halos magkalapit lang yung gold niyan. Pero nangyari dito, sobrang lapit ng gold ni Yiwan na doon sa kanilang tank. So, definitely, kahit makapag-clear ng minion wave, minsan hindi niya na rin nagagawa kahit umabot na doon sa point na parang nagkakaroon sila ng opportunity na makabawi. Konti na lang pang roam na yung gold niya Yes, sa totoo lang. yes. And usually yung mga mage sa roam malalayo na rin talaga yung gold, lalo nagkakaroon ng priority sa pag-clear ng wave. Pero most of the waves ay si Zed tsaka si Long yung nag-clear kasi si KelVJ rito naging naging secondary roam na nga rin. Parang nagkaroon sila ng tertiary roam. Sa totoo lang kasi yun nga, hindi nga din pinaglaro dito si Iwan ni Jasmine. And dito natin makikita rin yung kanilang mga setups. I really like this new approach kay Cho na imbes na kumukuha sila ng additional HP, additional tankiness with the firmness or vitality. Yung ginagawa nila is kinukuha nila yung thrill. Sobrang importante nito lalo sa early game kasi remember, doon sa last patch natin, binigyan ng, hindi pala last patch, last patch, binigyan ng penetration yung ni Cho and may indicator na yun. So alam mo kung kailan ka mahapdi talaga. So ngayon parang nagkakaroon na ng flavor na yung mga Cho, ang ginagawa nila is talagang early game, ginagamit nila yung masakit na damage output, especially with the concussive blast. So nakaka-bad trip kasi kapag magaling talaga yung Cho user, masakit talaga yan. Kaya din siguro si Jasmine kanina nakita natin ng last, parang pumutok yung damage niya na nag-flicker siya. May kita natin yan na probably sa ating highlights. But for the overall damage dealt and even damage taken, sobrang taas nung naibigay dito ni Sosol and even Kami. Actually, majority of the players. Itong damage dealt ni Iwan, honestly, siguro 30,000 dito, yun yung kay Jasmine. Sustain pa ni Jasmine, no? Pero 85k yung tinanggap nyo. 85k from Oper and Jasmine. 30k sa tinanggap ni Jasmine, most likely galing lang kay Iwan. Parang pa naman din yung Vexana, gusto mo sana siya na nakadikit siya sa mga kakampi kasi yung pumuputok. Yeah. Yung iba dinadaya nga parang minimake sure na yung last hit pagka dumadaan na yung kalaban para magsasplash sa kanila, sunod-sunod. Sobrang hapdi nun, honestly. And again, hindi nga nangyari yun dahil kanina pa siya sinozone. Hirap nun. 14k damage dealt ng Cho. 14k. Naka 14k pa siya, no? Naka 14k pa siya. Yun yung sinasabi natin kanina na medyo madayang aspect doon sa show. Lalo na't merong bagong reinvented show ngayon na nagtitrill. May mga nakikita pa nga ako, mga nagpe-petrify na show. Sa RG lang din naman yun. Pero, okay. Malay natin. Diba? Iba pa rin naman yung kaseksiyan ng flicker kick. Yung pag nararamdam, yung iba pag kabisado, tama talaga yung direksyon eh. Meron iba pagka flicker, parang napapalalim. So,